Hmm, ano ba tawag siya? Hazelnut. Hazelnut ba yan? Hazelnut at saka almond. Ayan, gagawa tayo na almond milk. Cashew nut. Gawa tayo ng almond butter. At saka cashew nut. Hindi pala almond milk. Pwede rin siyang gawin ng almond milk, guys. Mga organic na pagkain. Cashew nut. Ano ba eh? Almond nuts. Gagawin natin na almond butter. Ayan. Patuyin muna natin kasi nugasan ko na siya, guys. Ayan. Tapos i-blend na natin sa food processor. Nugasan ko na siya. Saka patuyuin muna natin bago natin ilagay sa oven. Patuyuin muna natin bago natin ilagay sa oven. Siya ganong brown. So, dry pa natin ng maigi. Ayan. Para mabilis lang siya matosted sa oven. Pag-dry muna natin siya. Ayan, guys, ito ang cashew nut. Para di na tayo bibili ng butter. Gawa na lang tayo ng butter. Gawa tayo ng sariling butter natin. Ayan, ito ang masarap. Silagay natin sa oven mamaya pag dry na siya. Organic siya, guys. Sarap talaga yan siya. Palaman ng tinapay. So, yan. Happy New Year sa lahat. Happy New Year, everyone.